ginagamit niya ang sambahayang ito. Nakakapakinig tayo ng mga salita. Nakakausap natin ang ating mga kapatiran. Nahihingan natin sila ng tulong. Nahihingan natin ang ating mga problema at kinakailangan. Nakakapagpakita tayo ng palakasan sa bawat isa. Yung solidarity, yung unity within the church, help us to be more stronger. Regardless kung konti tayo, as long as we are truly following the words of God. Because we believe God protects us using His pens of Egypt, His pens of charts, the God's presence, because He wanted us to protect our soul. His love, because we wanted not to be separated from God. Kapag sinabi natin, ang Diyos ang ating protector, my objective is to build a strong Christian life. There's nothing impossible. Ito na tayong dapat katawa. Okay? God is the provider of our family. Hindi si tatay. Hindi si nanay. Everything we receive comes from God's blessing. Sila ay ginagamit lamang na instrumento ng Panginoon para mag-materialize ang mga blessing na gusto niya ibigay sa with your constant and fervent prayer po. Gagamit at gagamit ang Panginoon ng mga tao na tutulong to provide us blessing. Ang visible sa atin, syempre, yung ating mga pamilyar. Kasi, directly involved sila sa ating buhay. But this is through the guidance of our Lord. God knows exactly kung anong pangailangan ng pamilya. With the solemn and solid prayers sa pamilya, alam ng Diyos kung ano ang pangailangan ng bawat isa sa atin. God provide us His Word na kung saan tayo ay Kanya inatataba sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Everything that we have in this world, material things, kung bakit ka ngayon may anak, kung bakit ka ngayon may trabaho, bakit kami mga kaibigan, all those things are provided by God. Maaari hindi nyo alam. No, ako umanap niya. Hindi na lang bakit ka binigyan ng isang kaibigan ganito dahil may purpose sa idea. Bakit ka binigyan ng bahay na ganito o ng trabaho ganito dahil may ibig sabihin ang Diyos sa mga susunod na panahon. Bakit ka bilang pinayaman? Bakit ka pinigira? O bakit ka nagkasakit? Bawat bagay na nangyayari sa atin, I do believe it is the one, God is the one that provide us all things to our family. Pag nag-provide siya, may dahilan. Pag may kinuha siya, may dahilan. But we always, always trust everything that we need in this world, just like our own provider. Even our own life. Kung kailan nga tayo kukunin, may dahilan yun. Kung kailan ka pinanganak sa tamang lugar, tamang taon, tamang kapalaan, may mga dahilan ang bawat isa. But then again, kung magpapatuloy po tayo bilang isang mga good Christians, mayroon namang compensation tayo matatanggap sa ating Panginoon. Okay? Ang pananatili natin sa pananampalataya, ang pananatili natin sa pagsusunod,
pagsunod sa lahat ng ating natututunan, mayroon tayong matatanggap na tamang biyaya sa tamang panahon. Yan po ay makikita sa Psalm 137:3 na kung saan ang lahat ng ating mga paghihirap para pananatili sa tamang pananampalataya, lahat po yan ay may katugunan. Kainit, baka pwede pabukas po. Napakainit po. Siguro nararamdaman niyo na ang init. Tayo po ba ay nasa panahon natin ang summer na. Siguro sa panahon po nito ngayon, mapapansin niyo mga kapatid na kung magiging observant po tayo, maraming mga pamilya na kung saan ay hindi na buo. May ilan po sa atin, marami na ang pamilya. Ilan porsyento na lang po sa lipunan na kung saan locally, internationally, buo ang pamilya. Tayo, ang kagandahan po bilang Pilipino, ay meron tayong culture that we give priority to our family. We value our family. It is because of our culture and